Hi mga madam! For today's video, nandito tayo sa Mila'S Tokwa'T Baboy dito sa Angeles City, Pampanga. And yeah, very famous to lalo na sa mga dumadayo papuntang Pampanga dahil nandito ang one of the best matitikman nating sisig. So ito siya, nasa loob na kami. Meron na siyang air-conditioned room or pwesto ngayon. Ito naman yung kanilang mga menu. Siyempre yung pambato dyan, yung sisig, tokwat baboy. Tapos yung kanilang barbecue tocino is masarap din, pero hindi namin in-order. Ayun, dinuguan 80 pesos lang. Isang bowl na siya na maliit and super sulit na siya. So ayan, ito yung kanilang sizzling sisig. May pagka-crispy yung sisig nila. Nag-order lang kami ng rice, tapos pako salad, lechon kawali, and dinuguan. Kuya, pili mo tubig. Thank you. Bakit? Anong gusto mo? First? Ganyan yan. So ayan, meron din silang pwesto sa labas kung hindi yung trip na naka-aircon. Ayan, meron din sa kabila. Sa kanila din yung mga tables na yan. And meron silang corner dito ng mga celebrity guests nila. Ayan, ang dami-dami na pumupunta dito kasi nga dinadayo talaga siya. So kung makikita nyo, bahay talaga siya na ginawa nilang kainan. At ayun nga, available din for takeout and may mga pasalubong keme sila dito sa labas na pwede mong bilhan. That's it for today's video. Bye mga madam!